Sa pag-isila, isang sagot ang mag-anak. Para ko'y nakatuwa, isip ko'y nakakaramo. Sa lalay ang nakatanong, binaantos sa kagulangan. Para sa lamang pagkaramo, nalulungan ko pa ang sibirang nga buka. Kita ay sarangin kung nagkakawihiya. Sa basko mabalik kung nakakasala mo, para lang makakuha sa tamang pagsusunod. Nalulungan ko pa ang sibirang nga buka. Pagtatay sa bagyan kung nakakawihiya. Sa bastong mapalong kung nakakasama mo, para lang makakuha sa tamang pagsusunod. Sa pag-isila, isang sagot ang pag-anak. Para ko'y nakarauna, sa tayo nakakaramo. Sa lalay ang nakatanong, inaantos ang pag-alaman. Para sa lamang pag-aramo, sarap yun kung nagkakawihiya. Sa bastong mabalong ipagkakasama mo, para lang makakuha sa tamang pagsusunod. Yan ang nag-iba na ay buhangang mapista. At ikang nasa barko, nabuong ang tuka. May trabaho na iwan, nanalo ko sa mga pagbabago. Nagsubik ang tanong ng naributi. Nagsubik ang tanong ng naributi. Nagasi ang narusin, walang bukasi, walang dumukong ang maribo. Ang bawang at upay inuman. Ang pagkayari ang pahang, mga buka na maramran. May pinugin na biyos sa buka sa mga. Nagsubik ang tanong ng naributi.
kanya kung ano ang pagkakamalian. Kung ang pagkakang pagkutang at darabang pinagdaan, nagilabay ang limang kabulan ang harating ng siya. Sitik ang tanong na maripoli ang sitik ang tanong na maripoli lasing ang nararising na nagbabasing Iring kapahintay na hinulog sa tuwag na panahon sa pagsinapon. Magpapalit tungkol sa sasayaw, ito kasing hirang na binakon at pangulog. Isang nag-iba na nakitulong hanggang nalawas na ang surasing trabaho. Hanggang singkabay-say sa tinupagulong ang panghiburan ay nakong nag-iulong. Sinilang ang ikabisiklay. Pagtatanan sa iyong mababig na agad. Sige ba, masarap kita, magandang ikaw sa iyong tatan. Masarap kita, magtayaman sa iyong mababig na agad. Sige ba, masarap kita, magandang ikaw sa iyong tatan. Ano
Alas dos na ako. Ito ang bulag, bahala ka naman. Natutulang muna ako ha. Siguro ba? Mali na rin. Ay, ano mo nga? Sila, nakusing na, no? Kuya, kuya. Kaya tatamaan yung ano eh. Pwede pa tanggal mo na yung speaker. Tatap lang namin yan. Baka tatamaan. Yung cordon lang yung cordon. Tanggalin ko o i-iwan? Hindi, yung cordon lang. Sasabit yung cordon eh. Oo, cordon. Basta, binusin ko muna dyan. Yung cordon na lang. Ito na, natakot. Kuya, kasi yung alam ko bukas. Hindi ngayon. Pero kapag sa kontrata. May tatlong kontrata. May mga kontrata ako. May tatlong kontrata. Nagpunta sa bahay yan, sa Chubel. Naglakad na simula pang puro ka. Ha? Tumuno ako sa Pinas. Aray, bambuo yan. Ay, pagdating sa bahay, gutom eh. Sabi niya sa akin, pre, baka pwede, paalmus. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kung nasaan kumasahin, nagkagad ako. Paano kasi pagka may tira yan? Wala ganun. Sabi niya, hindi na, buta pa sa Joel yun eh. Buta pa sa Joel. Hindi na siya. Okay na yan, isasama ko na siya. Tawa ko pa. Nilakad simula pang puro, hanggang ano, moonwalk. Isang tama na Joel. Brata mo ba yan, no? Huwag Jen, uy. Kung may paharap sa birthday celebrate, dito po. Request niya eh. Request ba? Para ma. Usok yan. Pumunta naman yan dito, mamaya eh. Okay lang. Ha? Oo. Ito, mamaya, brata mo ano? Hindi din tao. Tatlo tayo na lang, kuya. Parang lyrics sa Google. Saka dito sa Ano pa kinakanta yung sa gamay. Kinanta mo lang sa gamay. Saka sa ato. Jamming lang yun. Anong kanta? Anong kanta? Hindi din tao eh. Ayan, sagat ko. Ano kuya? Sa segundo ka lang ako. Ako mag-win. Gusto get the gloves. Lapit